Hi guys! Ito po'y may kaugnayan kay Kibuloy ang may-ari ng mundo <laughs> Naalala ko uh, sa isang mental facility merong dalawang baliw na in-interview ang isang psychologist Yung unang baliw tinanong kung ano ang pangalan Anong pangalan mo? Sabi nung baliw number one Ako po si Jesus Christ Edi yung interviewer, yung psychologist. Sino ang nagbigay sa iyo ng pangalang 'yan? Sabi nung baliw number one, si God po ang nagbigay ng pangalan sa akin. Abay, yung baliw number two, inupakan yung baliw number one. ba? Diba? Bakit? Sabi nung baliw number two, hindi iyan ang binigay kong pangalan sa'yo. Sinungaling ka akalain mo, yung dalawang baliw, diba? Yung isa pa lang baliw, baliw number 2, siya pala si God. <laughs> Ganon. All right, so ito pa yung may kaugnayan sa or kay Kibuloy nga. Sabi nung isang komento, hindi na po natin papangalanan, pero eto 'yon. At sa tingin ko ay totoo rin to sa ilang lugar or sa ibang bansa. Sabi, maraming Kibs follower sa UAE noon hanggang ngayon. Nangungulit makabenta lang ng mga kakainin. Yun pala, mga visit visa lang at nire-renew lang ng simbahan. Kahit bawal, hala benta ng kahit ano, kahit saan. Sobrang kawawa, minsan yung benta nila, pinapalit na lang namin sa food namin para makatabla at makakain na rin sila. Dahil wala halos pumapatol sa benta ni sa benta dahil nga illegal yun doon. Konting mulat. Okay. Konting mulat sa mga kababayan nating na oto. Nga naman, may binibenta. Di ba naalala ko may isang video na kumalat na humihingi naman ng, ng abuloy. Hong Kong ata yun or, or Taiwan. Anyway, so yun, matag medyo matagal na yun. Pero yun nga, yun ay mga followers din ni Kibuloy. So, dito naman sa UAE, kung ano-ano ang binibenta sa mga kababayan natin. Siguro mga, mga tokens, mga gifts, kung ano-ano lang siguro. ba diba? Mga pens. Anyway, yun nga, bawal. Bawal ang mga ganitong gawain. Lalo't yung kanilang visa daw ay mga visit visa lang naman. So, hindi talaga pwedeng magbenta ng kung ano-ano. Okay, so sabi nung nagkomento, masama po bang magtinda? Alright, masama kasi bawal eh. Like for example, dito sa Pilipinas, sa mga public schools, kahit na may order ng DepEd, na bawal magtinda sa labas ng lahat ng mga public schools kasi nga marumi or posibleng hindi malinis ang tinitinda. So kahit anong bawal, basta ipinagbawal sa isang lugar. Bawal talaga, di ba? So yung general term na pagbenta, meron talaga mga designated na lugar na bawal yun. 'Di ba? Kahit saan naman eh, pwedeng ipagbawal ang isang bagay na nasa ibang lugar ay acceptable naman or normal. So ito ang katotohanan. Eto ay hindi lang sa UAE sa tingin ko ah. Ito ay kalat sa buong mundo. Naandyan yung mga followers nila. At sino po yung nakakaawa? Yung mga kababayan natin. Dahil kung bawal at sila ay mahuli, ba diba, ng mga authorities don sa lugar na yon, talagang kawawa. Sa tingin nyo, eto mga ganitong followers, pag nasakote o pag nahuli, sa tingin nyo, isasalba ng kampo ni Kibuloy? hindi natin alam. Pero baka hindi. At talagang, talagang nakakaawa. So, eto sana mamulat ang mga kababayan natin kung sino ang dapat paniwalaan at ano ang dapat paniwalaan.